ng poot o galit ng Diyos na ibinuhos na dito sa lupa. At yan ay kahuli-hulihan. Kaya sabi, it is done. Pero hindi pa kumpleto ang tribulation period kung walang judgment ng mother of harlots, yung ina ng mga patutot. Kaya nga, sa chapter 17 and 18, diyan natin mababasa yung judgment ng mother of harlots, which is the Roman Catholic Church. Tingnan natin sandali. In chapter 17, verse 1, and there came one of the seven angels who had the seven bowls, and talked with me, saying unto me, Come here, I will show unto thee the judgment of the great whore, or the great harlot, that sitteth upon many waters. Now, ang interpretation yan ay nasa verse 15. And he saith unto me, The waters which thou sawest, where the harlot sitteth, are the peoples, and multitudes, and nations, and tongues. So nakita nyo na yung Roman Catholic Church, talagang maraming miyembro yan eh. Ang mga miyembro niyan, nasa iba't ibang mga bansa. Ayan, binubuo ng mga peoples, multitudes, nations, and tongues. Iba't ibang lahi, iba't ibang bansa. Yan. Kita natin. Ngayon, ang woman na ito ay ang great city. In verse 18. And the woman whom thou sawest is that great city. Anong city yan? Rome. Vatican. Di ba may Vatican City? Saan ba naka-locate yung headquarter, yung pinaka-puno ng Roman Catholic Church? Di ba sa Vatican City? Kung tawagin eh, Holy City. Sabi nila, tingnan nyo which reigneth over the kings of the earth. O di ba? Ang Roman Catholicism eh, talagang pinamamahalaan niya ang maraming mga bansa at ang mga kings, ang mga president, mga Catholics. O, yumuyuko yan. Humahalik yan sa singsing ng Papa. Alam niyo ba na pagka ikaw ay Catholic, mayroon kang dual citizenship? Kung ikaw Pilipino, di Filipino citizen. Pag ikaw ay Katoliko, citizen ka ng Vatican. Miyembro ka doon. Saklaw ka nila. Yan mo yun eh. Citizen ka ng Rome, ng Vatican City. Alright. So yan eh. Now, look at in verse 6. Makikita natin dito na itong Roman Catholic Church, yan ang number 1 persecutor and murderer ng mga banal ng Panginoon. Verse 6. And I saw the woman drunk with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. And when I saw her, I wondered with great wonder. Kaya angkop na angkop talaga itong Babylon the Great, Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth, sa Roman Catholic Church. Maski isang komentary nyo tingnan, mga kapatid, lalo na yung mga commentaries ng panahon, talagang in interpretation itong chapters 17 and 18 ay walang iba kundi tumuturo sa Roman Catholicism. The mother of harlots. Number 1 persecutor yan and murderer ng mga banal ng Panginoon. Mula 5th century hanggang 17th century, it was estimated that 50 million Anabaptists were massacred by the Catholic Church and her Protestant daughters. Pati mga Protestanteng lumabas dyan, pinag-uusig din nila ang mga Anabaptists for the past almost 1,200 years. At hindi ho may kakailayan ng history. Bagamat they all tried to deny it, but they know that history is true. You cannot deny that. Recorded yan, nasa history niya. Sa loob halos ng 1,000, 1,200 taon, marami pong mga Anabaptists, mga Christians, mga believers, mga banal ng Panginoon Kristo pinagpapatay. Kaya lasing na lasing itong babae ito sa dugo ng mga martyrs, ng mga saints of Jesus Christ. Pinagpapatay po yan eh. Kaya sa chapter 18, yan na, sa chapter 18 na i-prophesy at na i-declare na ang kanyang judgment, her doom. Chapter 18, look at in verse 8.
of chapter 18, therefore shall her plagues come in one day, death and mourning and famine, and she shall be utterly burned with fire. For strong is the Lord God who judgeth her. Verse 9, and the kings of the earth, mga president, who have committed fornication, ayan, nakipag-sabwatan, nakalinya, no? Sa maraming bagay, business, politics, showbiz, name it, sports, lahat yan eh. Lahat ng larangan ng mga pakikipagsalamuha, ayan, involved sila dyan. And live luxuriously with her, shall bewail her and lament for her when they shall see the smoke of her burning. Verse 10, standing afar off for the fear of her torment, saying, alas, alas, that great city, Babylon, that mighty city. For in 1 hour is thy judgment come. Sa loob lang ng isang oras. Ang papatay sa kanya ay ang kings of the earth din. Parurusahan ng Panginoon itong mother of harlots sa pamamagitan ng mga hari ng mga bansa, kings of the earth. Magkakaroon ho ng onsehan, double cross sa pagitan nila. Tingnan niyo po ang chapter 17 in verse 16. Ito pong mother of harlots at saka yung antichrist, pati ang mga kings of this earth, magkakaroon ng sanib pwersa. Pero there will come a time, a point in time, na magkakaonsehan, magkakatraiduran. Alam niyo naman ang antichrist, traitor yan eh. Una, makikipagkasundo siya sa Israel. Tapos sabi, in the middle of the week, sisirain niya ang kasunduan, tatraidorin niya ang Israel. Mamaya makikita natin yan. Uusigin niya ang Israel, pagpapatay niya. Ganyan din ang gagawin niya dito sa mother of harlots. Magkakaroon sila ng alliance, pero magkakatraiduran, magkakaonsehan, sila magpapatayan. Look at in verse 16 of chapter 17. And the 10 horns which thou sawest upon the beast, they shall hate the harlot, and shall make her desolate and naked, and shall eat her flesh, and burn her with fire. You see? Ang gagamitin din ng Diyos para parusahan itong great city, itong Babylon, the mother of harlots, the Roman Catholic Church, ito rin mga kings, yung Antichrist. See? Susunugin nila yan. Girahin nila yan. At hindi nila alam na lahat ng ginagawa nila ay ayon sa kalooban ng Diyos. Sovereign will, nasa decree. Tingnan niyo po sa verse 17. For God hath put in their hearts, sinong in there? The kings. See? Inilagay ng Diyos sa puso nila to fulfill His will. Kaninong will? It is God's will. Hindi nila alam na sila gumagawa pala ayon sa plano, kalooban ng Diyos. To fulfill His will and to agree and give their kingdom unto the beast. So yung kanilang loyalty mapupunta doon sa beast, who is the Antichrist, until the words of God shall be fulfilled. You see, lahat ay magaganap sa tribulation, sa mangyayari sa future, lahat yan ay magaganap ayon sa determinate counsel ng Diyos. Ayon sa kanyang ipinasya. Diyan nyo makikita na ang Diyos ay sovereign God. Kanyang kinokontrol ay dinadirect ang lahat ng mga nangyayari dito. Wala hong nangyayari sa mundo ito, sa langit man o sa lupa, na labas sa counsel ng Diyos. Okay? Kasi ang Diyos gumagawa yan according to His counsel. Tingnan natin ang Ephesians chapter 1 in verse 11. Ephesians chapter 1 verse 11. Here, God is working. God is, hindi ho natutulog ang Diyos. At ang Diyos din ho, hindi lang nanunood. Pinanunod niya mga nangyayari dito. Hindi. Siya mismo ang nangangasiwat, namamahala. At lahat ng bagay, inagaganap yan ayon sa kanyang
determinate counsel or sovereign will. Look at in verse 11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated, according to the purpose of him who worketh all things, after the counsel of his own will. You see, God works out everything in heaven and in earth according to his purpose, after the counsel of his own will. Ang will ng Diyos ang nasusunod. Ang will ng Diyos. Hindi ang will ng tao.